ka-jammers, today is Wednesday. Kahit masama ang pakiramdam ko, nagluto ako ng ulam naming gulay. Ayan po, sari-saring gulay. Yan, saka pritong isda. Yan po, ang ulam namin. Yan, see you later mga. Hello ka-jammers, tingnan nyo yung ginawa kong bagoong na 2 months. Buksan po natin siya para para makita natin, ihalo-halo natin siya. 2 months na po ito. Ayan. Wow, bagong na talaga siya mga ka-jammers. Yan. Bango. Bagoong na po siya talaga. Ayan na po. Yan ang aking bagoong na ginawa. Yan. Kung sa Bisaya, ginamos. Sa Tagalog, bagoong. Ilocano din, bagoong. Ayan po. Sarap sa pang dininding, pang magkuha po ako. Dahil ilalagay ko saan po. Kuha tayo ng konti. Pang sausawan sa isda. Lagyan natin ng konting kalamansi. Ayan. Kain po tayo mga ka-jammers. Ayan ang ulam, yan ang kanin, yan ang isda, yan ang bagoong. May sili, yan. Hello ka-jammers, today my mother Emily is going to the hospital because she is sick and something in her belly hurts, so we go to hospital to check up for her. We are here and my mother is done on checking up. Ito yung hospital na pinuntahan ko. Nagpa-check up ako kasi yung sikmura ko sumasakit, tapos may something akong naramdaman. Alhamdulillah, okay naman po ang resulta. Alhamdulillah, she's okay. Bye-bye, uwi na kami.